tinapa and then pakbet with sausawa ng tinapa na sili. And habang nanonood ako ng Korean, kain. Good morning. It's ano na ba ngayon? It's April 3 na Saturday. Oh my God. Ba yung nainom ko? Yung kape. Diyos ko po. I'm done. And then naglaga ako ng itlog. Yan ang aking almusal. 2 itlog. Ayan. Pinapalamig ko lang. Nabiyak yung isa. Pinapalamig ko lang.
And then, ininit ko yung aking pangat na isda. Kulang kasi siya sa, sa tawag doon, sa asin. Kaya, ininit ko siya. And then, linis-linis sa bahay pag umaga. And then, maglalaba din ako kasi, tawag doon, dami na ang labahan ko. Ay, konti pa lang naman, pero mas maganda na yun pa konti-konti nilalaban kasi, alam niyo na. Pag marami na kasi, tinatamad na ako maglaba, kaya papawis muna ako para kahit papano guys, nawala na ang pag-yoyosi ko dahil dito sa beef na to. And then, pag ayoko na dito, ayoko na talaga mag-yoyosi. Ganan. Kasi, pangit talaga. Hindi ko na type talaga ang mag-yoyosi. Kasi nakalakihan ko eh. So, ayun na. Linis tayo. Mamaya maglaba tayo. Mag-breakfast. Ayan, 2 egg and salt. Yan ang breakfast ko. Kasi, tawag ko, ayaw kumain ng kanin. Wala akong ganang kumain ng kanin. Ayaw kumain ng kanin, pero wala akong ganang kumain ng kanin. Kaya egg na lang. Para kahit pa paano may laman yung ating tiyan. Kasi, alam ako ng aking gamot. Vitamin E, yung vitamin C, ayan. Para may laman ang aking tiyan kasi walang laman ang aking tiyan sa umaga. Kaya I need vitamins para sa ating ang init. Para sa ating katawan. Ang init talaga siya. Ang init talaga siya. Init. Tsaka ang init ng panahon, grabe. Sobra. Kasi summer na dito sa Pilipinas, kaya ang init-init ng panahon. So, kunin tayo ng aming tubig. Okay. And then, water. Water muna. Okay, ayan. Tapos, egg and salt. Yun lang aking morning breakfast for today. Ayan.
ang gamit ko is wings, dalawang ganyan, tapos nilagyan ko na tapos sa rocks. Isang load na yan. Tapos dito lang ako nagsasampay guys. Kasi wala akong extra sampayan sa labas, kaya dito na lang. And then dito, tapos na ako mag-tikbit. Ayan. Tikbit. And then mag-ano na lang ako sa sahig. Okay. Sahig, eto kasi ang zone of tension. Ayan. Para sa akin, sahig. Sahig. Ginaganyan ko lang siya guys. Tapos, ako siya i-gagawin ko. Saan na ba yun? Mabit. Para mabango ang ating sahig. Guys, tapos na ako maglaba. Wala na talaga. And then, ayun yung nilabang ko. At saka ito. Tapos ito na yung sinampay ko kasi kulang ako sa hammer. At saka yan. Ngayon, maghihilip na ako kasi tomorrow ko na lang yan isampay kasi binabad ko muna siya sa tawag sa downy. Tapos ko na maglaba, pahinga muna lang. Ngayon, ang ginawa ko is nag-airfry ako ng wings. Ayan, kasi pupunta dito yung kapatid ko. Yan na lang ipapakain ko kasi tawag doon. Meron pa namang isda dito. Ayan, pangat ng isda. Ayan lang. Tapos may leftover pa naman ako na rice. Tawag doon. Init na lang yan. And then, pahinga na konti. Tapos saka ako maliligo. Guys, yun na yung spicy wings ko na niluto. And then, nanonood ako ng Jonas and Kids. Ayan, sarap na yun guys. As in, and see that? I love it. Daan na maligo, kaya medyo fresh na. Sarap sa pakiramdam maligo kasi ang init. Tapos minonsurize ko lang yung aking skin. And then magsasunblock ako pag ang tawag doon. Tuyo na siya. Tuyo na yan. And then here, may Nabea para sa aking lips na nagbabalat. Ganyan ako pag mainit, nagbabalat talaga yung lips ko. Ayan, luto na ang ating tawag doon, spicy wings. Ayan. Tapos, ang tawag doon, ako lang ba guys, na pagkatapos maligo, uhaw na uhaw ako. Ganyan ang ugali ko. As in, pagkatapos maligo, inom ng sobrang maraming tubig. Kasi parang uhaw na uhaw ako as in.
Grabe ang pagkakaw. Kaya kayo uminom kayo ng maraming tubig para hindi ma-dehydrate ang ating katawan. Kasi sobrang init. So, wait ko lang yung kapatid ko kasi pupunta daw dito. At dalhin niya yung asa niya na si Ivana. Si Ivana nandito na kasi wala silang aircon. Nagpapalamig. Nasana ito sa aircon. Hinihingal ang baby namin. Malaki na yan Malaki ng baby na yan Ivana na yan Sinisipon ka pa? May virus ka din? May virus ka din yan? May virus din yan. Ivana na yan Ivana na yan Kaya alis tabi ko. Oo. May regla kasi kaya nilalagyan ko ng water. Ay, babae pala yan? Ay, pwede siya manganak doy. Yes. Ipakasta na lang. Ipakasta na lang sa Ivana para marami na naman ang turkey na yan. Maraming lahi. Para maraming kirara. Maraming kirara si Ivana. Kain tayo, panghalian. Daddy, si Daddy. Pangat, and then pakbet na leftover. A little bit. And then, si Ivana. Ivana, kumain ka na Kain naman kami Ivana Kain tayo.
nagsiselos yun. Sakot din na nagsiselos. Pinalayas yung kutina. Tapos, binilang ko ng bahay yung puting, di ba? Yung kulungan ng puting. Galit na galit. Mas mura, mas parang bali yung puting mo. Mas di bali yung bahay ng ha? Ali? Ano sa bahay? Maliit, yung pangkulang. Oo, maliit. Tapos sa iba na nakakailan. Oo. Iba na hirara, hirara, hirara. Iba na So guys, dito ko natatapusin ang aking vlog at lobat na ako.